Rodan, At sir, tayo may pupuntahan. sige sir. Tayo na, Rodan. Sige. Napunta ka, Rodan. Oh, okay. Para may lakad tayo. Balitaan ko matitigil tayo yun. Ako na matinigil sa atin yan. Isa tayo sir, magkasama. Ay, matinig pa sa iyo sir. Naayos natin. Ang tuloy. Ganunan. Extraordinary stories are written with tenacity and patience. Sige ko na lang dati. Build yourself up. One battle at a time. Lalagyan mo tubig. Lalagyan mo na tubig. Rise. Ay sir, tayo na tayo dito. Ano na nahanap natin? Sabi ng informasyon ko, dito daw yung mga tagpuan. Mga tulukoy na yun. Sir, kain ko kung tayo dito eh. Sabi ng tao ah. Bahala na, basta papasukin natin. Sige sir. Ay sir, parang hindi natin nakikita yung hinahanap natin ah. Oo, Roldan. Kaya sa susunod, magpaplanuhan natin maigi para makita natin ang mga hinahanap natin. Ay sir, ano yan? Sunod na lang, Roldan. Tara, uwi na tayo. Ah, sige sir, ingat po kayo sir. O sige, Roldan ha. Ito yung pinag-usapan natin. Isang araw may lakad tayo. Alam mo naman na lumalala na ang laganap ng mga kawatan dito. Kung may maisasama kang kumuha ka para marami tayong tropa na panlaban. Saka huwag mo pabayaan yung asset natin. Oh, sige sir, ako na bahala sir. Maghahanap ako ng kasama ko sir. Sige, sige.
Kala mo susundin kita? Hindi. Ikaw ang tutunasin ko ngayon. Nagigigil na ako sa iyo. Kamay ko nagigigil na. Tutunasin na kita ng gusto. Buksan ko? Gutom. Makakain muna. Sarap ang ulam. Dan, buksan mo nga ito. Sino yan? Tabi. Sino yung tabi? Bukas nga dito. Ay. Yung ginagawa mo? Hindi, katatapos ko lang. Hindi, tuloy mo lang pagkain mo. Adan, may pag-uusapan muna tayo. Ano ba yung pag-uusapan muna natin? Adan, anak, pasensya ka na. Paglipas na araw, ha? Madami kasi iniisip ng itay mo. Ito na alam kung trabaho. Katunayan nga, ang inay mo. May sakit ngayon. Hindi ko na alam. Ang paggamot. Sana naman, nak, magbago-bago ka na. Sa kapakanan mo rin yun. Pasensyahan mo na talaga. Sa dami kong kasalanan sa iyo, ano mahanawaan mo? Diyan po may dalawang mag-ama. Sabay ko kayo tutunasin. Idoy. Ano na ba sa mga nagawa ko? Sa pagiging borma. Wala yun sa akin na din. Ang sa akin na lang, sana patunayan mo sa akin na magbabago. Ano lang ang aking hinihiling sa iyo. Okay, kumbaga daw tayo. Sa mga kapatid ko sa inyo. Patawad dito sa mga sagot-sagot. Kaya pista eh. Wala yun anak. Basta, ano ka kayo ang nanay at kapatid ha? Tapos ka na yun. Yun ang bahala. Ay! Ay! Ay!
Adan. Lumamag kita. Ikaw na ang bahala sa pamilya natin. Di! Hindi na kaya. Tay! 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 Kung sino mo na pumatay sa akin, Tay. Dudurusahan niyo ang ginawa niyo sa pamilya ko. Sa akin, Tay. Sasabihin niyo, sana hindi na kayo sinilang pa sa mundo. Hello mga kapugi dyan. Salamat sa panonood. Kasama ko si Jonas. Ayun. Baka kasi gusto magpa-shoutout dyan sa susunod. Shoutout po sa mga taga Bicol region. At saka sa aking family sa Batangas, sa Nasugbu, Batangas. Shoutout po sa aking mga Junare, sa aking mahal sa buhay. Shout out din sa mga kapatid ko sa probinsya, sa Iloilo. Shout out din sa mga taga-Ligmanan, mga family ko dyan sa Barangay Malbugon. Shoutout sa lahat ng mga nanonood, sa aming mga followers at subscriber. Huwag nyo kalimutan at suportahan ang aming channel, Alias Pogi Vlogs, sa aking page, Facebook page, Alias Pogi Vlogs, sa ka-YouTube channel, Alias Pogi Vlogs. Aming tatlo, yun mga patim, Supportahan nyo, supporta. Supporta.